Oh, ano nangyari? Sinabihan siya na bangag. Patawa-tawa lang siya. Hindi ba tama hindi? Patawa-tawa lang siya. Eh, hindi niya dininay. Kaya ko ako yung sinabihan na bangag. All right, mismo, tawagin natin doktor. Magpa-examine ako. Yung yung international na doktor, hindi yung hindi yung Pilipino na doktor. Yung mga pariner ni doktor para neutral. Oh. Bakit hindi niya ginawa? Dahil totoo. Yes, oh, totoo. So, ngayon lang tanong na simple. Kapag may bangag tayo na presidente, saan tayo pupulutin? Yes. Eh, obvious. Ba, ano? <laughs> sa tanong lang yan, obvious ang sagot. Anong nangyari sa, pre, sa ulan ng kanyang panunungkulan? Nagmahal ang sibuyas, nagmahal ang bigas, nagmahal ang sugar, lahat nagmahal. Dahil <laughs> na Dahil sa ngayon, iba, iba ang nasa utak. Uh, at sa pinapaka-wars pa talaga, hindi siya ang ating presidente. Sino ang ating presidente? Ang kanyang asawa. So, paano na tayo mga Pinoy ngayon? Ako ah, kung hindi tayo kukilos, sino pa ang kikilos? At, at, at antayin pa ba natin na lalong yung ating bayan bago tayo kikilos, Sabi nila, ah, anin mo pa ang damo kung patay na ang kabayo. So, yun ang atin ngayon. Kung bakit tayo kumikilos ngayon, kasi po, kung walang kikilos, ang ating mga anak at ang mga anak ng ating mga anak ay talagang mapapahamak. Kaya kung sinong man nakikinig dito na nasa pamalaan ngayon, sabi ng aking bodyguard, maraming mga taong nagmamasid daw rito. Okay. Karapatan ng tao na magsiwalat ng kanilang damdamin. At sa ating constitution article 2 section 1 ang karapatan ang otoridad, at ang power ay naggagaling sa tao. At karapatan ng tao na kukulin ulit ang siyang otoridad sa administrasyon kapag sobra na ang pangluloko at ang korupsyon. Sobra na. That's our right. That is what we call sa law, direct state action. Itong prinsipyo ay sinustain o pinawala, binagbigyan bisa ng desisyon sa isa 1 at saka isa 2 na kung saan sinabi ang people's power is legal and legitimate. So ang mga nakikinig na nasa pamalaan, huwag niyong sisihin ang tao kung kikilos sila. Kasi sa kasaysayan ng ating mundo, kasaysayan natin sa history, ay kapag ang isang leader ay hindi na leader, kundi oppressor na, manloloko na at kawatan, dapat nang kumilos ang ating bayan. So kaya ating sigaw na alisin na siya at dapat mag-resign na siya, ay tama po yan. Ganito lang, simple lang, ano, yung mga tulad natin na ordinary na tao. Nang tayo ay nagkaroon ng halalan para sa pagka-presidente, tayo lahat ay naniniwala. It's sa itong... Uh, naniniwala sa sa kampanya nitong CBBM. No? Naniwala tayo. Anong pinaniwalaan natin? 20 pesos na lang ang bigas. <laughs> so naniwala tayo. Kasi kung ikaw ay matinong tao, huwag mong sabihin ng hindi mo kaya. Tama hindi. Tulad ng sabihin mo sa babae na mamahalin mo siya, pagkatapos yun pala, lulukuhin no, mo, masama yun. O oh, diba kababaihan? Masama yun, di ba? Nasabihin sa iyo na mamahalin kita, pagkatapos lukuhin ka lang, ano, ano ngayon ang pakiramdam mo? So, <laughs> ganun po ang nangyari sa Pinoy. Tama yung term ni Brother Ben, na budol. <laughs> so, iyon po. Mayroon lang akong sasabihin pa na isa na lang. Mayroon tayong konsepto sa batas yung accountability. Alam ito ni Brother Ben. Kapag accountable ka, dapat you are responsible sa lahat ng mga ginagawa mo. Okay? Ngayon, tanong ko sa inyo, ano, ano na po ang mga presyo ng bilihin? Ano na po? Hanggang langit na mo. Hindi ba? Hanggang langit na. Oh. Ang bigas, magkano? 60 na. Baka mag-100 na. Oh. Ang mga baboy. <laughs> Ginoo, Diyos ko. Tag-180. <laughs> ah, grabe. So lahat ay mahal na. Ngayon, ang simpleng tanong natin ay, kapag may tumatakbo na isang sasakyan, sino ang responsibilidad? Driver, driver, di ba? Yun ang tanong ko, sino ang driver ng ating pamalan? So, so bakit mo sisihin yung tao na ang driver ay si BBM? So kaya itong si BBM, he cannot escape accountability. Kahit anong sabihin niya, sisihin niya man ang lahat ng mamamayan, kung sino, sisihin niya si Vice President Sara, everything. That would not count because he is the driver. So yan ang tandaan po natin. Ang problema kasi nitong si BBM, ang lahat niyang mali, tinatapon doon sa ka-vice president. Kasi yan po ang otos ni First Lady. Yan po. Kasi nagsisilos yung First Lady na yun. Kasi tignan mo naman yung mukha ng First Lady. Uh, ikumpara mo sa mukha ng ating Vice President. So, kaya nung uh, hilatid ni Vice President si BBM at saka siya, hindi, gislam niya, di ba? Oh. At saka, pinaka-worst na first lady. Ang, ang tawag namin ngayon kay first lady is tagay girl. Wow. Bakit tagay girl? Kinukuha niya ang kupitan ni Chase Escudero. At sa, saan ka makikita? Pinaka-solim yun na, na affair, no? Kasi Independence Day affair yun, eh. Mga ambasador ang mga bisita. Pero lumabas yung pagkakatagay girl niya. So, ngayon, ang simpleng tanong natin ngayon sa sarili natin, maasahan ba natin itong mga ganitong mga tao? Paniwalaan pa ba natin sila? At bigyan natin sila ng otoridad para mamahala. Yun ang mga tanong. Ngayon, ano ano mangyari sa atin kung hindi tayo kikilos? mamatay tayo. Mamatay tayo sa gutom. Ang tanong ko pa na isa pala, nakalimutan ko, tumaas ba yung mga sweldo natin? Uh, so, saan tayo pupunta ngayon? Saan tayo pulotin? Kung si Joseph Estrada pa, sa kangkungan na tayo pulotin. Siya ang kangkungan. So, Ganito po ang gawin po natin. Tayo po'y magsama-sama. Tayo po'y magkilos. Kasi ganito 'yan. Ganito ha. Ito 'yung psychology ng mga Pinoy. Ang mga Pinoy, kita na nila ang ebidensya. Dino, dino that. They feel it na nararamdaman nila 'yung hirap ng buhay. Kaya lang walang kumikilos. Walang mat maisog walang maisog na kumikilos. Ngayon, nagpapasalamat tayo na tayo na ngayon Mat. ang umawak ng responsibilidad o pag-ipakita na tayo ay maisog. Okay? Tayo, tayo, tayo na. Galit, galit tayo, Hindi lang maisog, tayo. galit pa. So, kapag tayo ay nakita ng ating ibang kasamahan at mamamayan natin, makita nila Sisilo. Dadami, dadami, dadami tayo at mapilitang umalis itong si Bangak. Um, uh, so, sabi nga nila, hindi lang tayo galit, kundi talagang galit, galit na galit. Uh, so, mga kaibigan ko at kapatid ko, kami naman sa Moro National Liberation Plan is we respect the agreements. Uh, may mga kasama na ko rito. We respect the agreements. Pero kapag kapag uh, pinilit tayo, wala na rin tayong magawa. At ngayon, nagsasama kami dahil dito nga sa matiwasay at peaceful na pagbabago. Ayaw na namin ng gulo. We do not like it anymore. Ang sa amin po ay matiwasay na pagbabago po. Kaya po, halos kami rito nandito kasi we want also a peaceful change. Kaya po, bago po ko itong tapusin yung aking pagbibigay sa inyo ng kuti ko koro-koro, una, nagpapasalamat ako sa mga tao na nandito, Mad. sa Mad no sa Marcos Alesjan which is very very relevant ngayon nagpapasalamat tayo lahat sa atin no kasi makikita ng buong Pilipinas na kahit ganitong sitwasyon uh, nandito kayo at walang ulan walang ano pa man ang makakapigil sa ating damdamin Upang pang uh, eh, palapas po natin ang ating diskontento sa itong presidente na wala nang, wala nang ginagawa kundi mag-travel sa buong mundo. At ang pinaka-worst pa, ha? sa report ng Board of Investment, almost 20 to 25 percent ang nag na investment sa Pilipinas. Kaya po, reverse sa kanyang ginagawa. Sabi ng ibang malilikot ang isip, lumalabas siya kasi gusto niyang kunin ulit yung kanyang Elgatin wealth. <laughs> sa malilikot yung isip. So mga kaibigan po, kami po sa halay ng aming uh, grupo at saka Marcos Alisjan. Kami po ay nagpapasalamat sa ating grupo, ganun din sa inyo lahat. At nakita ko ang mga nasa puso ninyo. Kahit anong mangyari, laban! Alis, Marcos! Alis, Marcos! Alis, Marcos! Alis, Marcos! Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.